sure na magpaalam po kayo sa inyong kapitbahay kasi ayaw nating may mangyayaring end of friendship dahil lang sa malunggay. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Today, isi-share ko po sa inyo on how to make your morning drink even more healthier. Usual na morning drink with a twist na very quick and easy lang po talagang gawin. Una, mamitas ng isang tangkay ng malunggay sa inyong bakuran o sa bakuran ng inyong kapitbahay. Make sure na magpaalam po kayo sa inyong kapitbahay kasi ayaw nating may mangyayaring end of friendship dahil lang sa malunggay. Next po, hugasang mabuti ang napitas na isang tangkay ng malunggay. Ito po yung iinumin ko today. Pwede rin po na 3-in-1 coffee, black coffee, or chocolate milk drink, depende po sa trip nyo. Next po ay ang ating malunggay. And then, hot water. Haluin mabuti. Ready to drink. A few minutes later. Thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe to my channel, and share this video.